Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Alaminos, Pangasinan Project, part 12. So last na punta tayo rito, wala pang mga salamin yung mga bintana nila. So ngayon, ayan, meron na. So ayan, na halos makuha na yung perspective niya mga boss. So yung last video natin, mga last video, hindi doon ako yung perspective. Yung kaya pala hindi nakuha kasi yung nibigay kong picture nito yung hindi pa updated kasi nag-ano tayo rito, nag-update tayo ng perspective nito. So yung luma yung nilagay ko, pero nilagay ko naman doon sa comment section yung updated niya. So ayan, pati mga corner window okay na, mga awning window. So dito naman sa loob, ayan, lalagyan na tayo ng modular kitchen cabinet. So pagkatapos niyan, pwede natin sila maglagay ng quartz na countertop. Tapos yung ano natin dito, TV console. Tapos ito na pala yung ano natin, yung pintuan, finish na to. Walnut po yung kulay niya. So 4 na patong. Tapos dito maglalagay na rin sila ng floated panel, PVC floated panel. Ayan. So abangan nyo po yung susunod na video nito mga boss. Alright.